Kuya, Po. titinda ka ng taho kasama mo anak mo? Eh, wala po eh. Nasa hospital po yung anak ko. Ay bakit nakaganyan? Hindi siya makalakad? Makalakad naman po siya eh. Pamamili ko. Hindi ba mangangalay yan? Hindi naman po. Okay lang naman daw siya, sabi niya. So yun po mga kuwela, mga kabiyaya, isang mabiyayang araw sa ating lahat. So ngayon ang ating bibigyan ng isang reaction nitong lalaki po na vendor ng taho na nagba-viral or napanood ko sa Facebook na kasama habang nagtitinda ho siya ng taho ay kasama niya ho yung kanyang anak, no? So itong purpose una yun, pero yung purpose nitong video na to is sana'y may tumulong sa kanila or may makapansin sa kanila man lang, kasi sobrang nakakaawa po talaga nito. Hindi ko to tinapos yung video na to nung unang kita ko para mas maganda po yung pagre-reaction ko. Hindi ko siya tinapos. So yun, sana may makapansin at may tumulong sa kanya. Siyempre, especially sila Ugong Biyahero, si Rapi Tulfo, at kung sino yung may mga busilak na kalooban yan. No? So, yan. Bago lahat, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot din yung bell button. And please follow to my Facebook page. English yun, ha? So, yun, simulan na natin. Huwag na natin patagalin to at panoorin na ho natin yung video. So, eto. Kuya, Po. titinda ka ng taho kasama mo anak mo? Eh, wala po eh. Nasa hospital po yung anak ko. Ay bakit nakaganyan? Hindi siya Nasa makalakad? hospital yung anak Makalakad niya. naman po siya eh. Pamamili ko. Oo naman, oh. Hindi ba mangangalay yan? Hindi O naman po. baluktot yung bata. Okay lang naman daw siya, sabi niya. Wala ko lang kasama sa inyo, wala. Wala po kami pamilya dun sa tinitira namin, mga kapitbahay. Pero ayaw naman po magpaiwan. Kawawa naman. Kawawa naman ang bata. Ano Hindi. po? Ayun na lang, Tinda siya ng baluktot yung bata. Yung ba nangangalay yan? Oo, ang bata. Kawawa naman, oh. Nasa hospital ang iyong asawa? Opo, yung bunso kong anak, siya po nagbabantay. Siya ang nagbabantay. Pati nga ang bata. Sa kasawa ni Kuya. Kawawa naman, oh. Hindi pa naman ang bata. Hindi, lakad-lakad din minsan para hindi mangalay. Hindi, okay lang po. Huwag lang kayo. Meron ka bang cell number? Hirap niyan kasi, di ba? Baka May dala-dala siyang gustong tumulong. tao kasi titip Eh, kay anak mo. pwede mong banggitin yung memorize mo ba number? Opo. Sige, baka bigay mo sa amin yung ano number? 0926-6959-054 po. 6959-054 kanyang number. Baka merong gustong tumulong sa magamang ito kasi ang kanyang asawa ay nasa ospital din, yung bunso niya. May sakit. Ano sakit ng bunso mo? Suka tayo po. Sukat tae. Okay lang pa yun. Dehydration. Ano po, Suka tayo. 4 na araw na po ngayon. 4 na araw. Ang hirap ng sitwasyon nito. Binanggit po niya yung number niya. Kawawa naman, oh. Baka merong gustong tumulong, pwede niyo po siyang kontakin. Dala mo ba cellphone mo? O nasa Nasa asawa? asawa ko po yung Siya po ay nagtitinda ng taho. Napansin ko siya. Eh, gaano na yung bigat ng taho. Nagtitinda, hindi ko Tapos lang ang siya bigat pa nahintuan. ng So, yung bata. nakita namin. Diba? Mauubos mo pa ba yan? Guys, baka merong gusto tumulong sa inyo. Ano pangalan mo, sir? Ronald po, si Bron. Ronald Sibrol. Taga Malbar po ako, Lucas Sur. Tapos, biniyahin mo papunta dito. Sa Chief po. Dito sa Kawawa naman si Kuya. Ang layo. Saka yung bata, oh. Kawawa naman.
Yun guys, ko ano ko dun sa kay kuya. Biruin nyo, dala-dala niya na yung taho. Gaano yung bigat nun. Sabihin na natin na 15 kilo. Mga ganon siguro. Lalo pag puno pa. Yung bata pa, ilang kilo na yun. Sobrang ngalay nun at sobrang hirap po nun. At ayun na nga, nasabi niya doon sa video, kung hindi nyo narinig, ulitin natin na yung asawa niya nasa ospital kasi nga yung bunso nilang anak ay nagsusukat tayo, no, nag-LBM or ano pa ba yung katawag sa ganung sakit, no. So yun nga na sana may makapansin nitong video na to at sana may makapagbigay din na impormasyon sa akin kung nasan si Kuya Rolando, no, na vendor ng taho. At sana sa mga gusto rin tumulong dyan, ako po yung nananawagan din sa inyo na matulungan nyo rin yung tao. Kasi tutusin, ito yung mga taong masarap tulungan kasi nga bukod sa nagsisipag, talagang porsigido sa buhay, ito yung mga masasarap tulungan, no? Itong mga ganito. Kahit ako biglang pumasok sa isip ko na kahit sana yung push cart, no, paglalagay niya ng taho para hindi siya masyadong mahirapan sa pagbibitbit or pagbubuhat ng kanyang paninda. Doon talaga ako naawa sa bata na syempre yung init, no, yung init ng panahon natin ngayon, alam nyo naman na yan. Sana mapansin din to ni Sir Rapi Tulfo, no, sa itong vendor na to. At ayun nga po pala, ito lilinawin ko din sa lahat ng mga nambabasya akin. Bakit nga daw ginagamit ko ang mukha ni Sir Rapi Tulfo sa mga thumbnail ko? Unang-una po, ang purpose po talaga kasi nito is para mapansin or baka sakaling mapansin ni Sir Rapi Tulfo yung mga video ko para dyan sa mga katulad yan, yung mga rider na sinasaktan or hindi binabayaran ng mga dinidiliberan. At tulad doon nito, ang purpose nito is para matulungan si tatay na taho vendor, no? Kaya ginagamit yan una para rin maka-attract ng mga viewers para mapanood yung video ko una. At kahit papano ma-share nila at maiparating man lang sana nila kay Sir Rapi Tulfo. Kasi sa totosin lang, napapansin ko kasi hindi naman lahat din nakikita or may mga napapansin ni Sir Rapi Tulfo yung mga ganyang video. Kaya ayun yung isang way na naisip ko na para mapansin niya or makatawag pansin sa mga tao at mai-share at maipasa sa kanya, no, o kay Sir Rapi Tulfo at para ma-actionan kung ano yung karapat dapat na gagawin sa mga ganitong bagay. Katulad nito, yung mga nito nagtataho, no, tutusin dapat dyan sa thumbnail nandiyan pa sila Pugong Biyahero pero hindi ko na nilagay. So sana rin may mga charity vlogger dyan, kung mapapanood nyo naman to, no, sana mahanap nyo si Tatay Rolando at mabigyan nyo ng tulong. At andyan din naman yung number niya. Pero eto nga, paalala, baka mamaya magkamali din kayo ng kung halimbawa napapadala nyo si Tatay Rolando, isure nyong mabuti ha, kasi mamaya siyempre hindi natin alam ang panahon na yan, no. Pero ito, napanood ko kasi ito sa Facebook, no, mga kakuwela, napanood ko ito sa Facebook at talagang unang bungad pa lang nung paglapit nung sino man yung nag-video, no, unang lapit niya pa lang talagang na ako sa sabi ko, grabe naman, sobrang sa kahirapan natin ngayon dito sa Pilipinas, no, sobrang pagtiyatsaga na ng mga tao para lang mabuhay at may buhay sa kanilang pamilya. Kaya pasalamat pa rin tayo kahit papaano nakakakain tayo 3 beses isang araw. May mga kababayan tayo or kapwa Pilipino na talagang ultimong pagkain nila sa pang-araw-araw
kapos na kapos pa talaga. Sobrang hirap sila. Kaya tayo na medyo kahit papaano nakakaraos tayo, na kain tayo 3 beses or may higit pa sa isang araw, talagang napaka-bless pa rin natin. Yun nga si Kuya Rolando. Kaya hindi, isa rin sa ko na talagang sobrang bumilib ako dito sa taong to, kasi hindi hadlang yung may mga abiryang nangyari sa kanya. Katulad niyan, yung anak niya ay na hospital, no? May tuloy pa rin yung paghahanap buhay niya, kasi syempre pag umistop nga naman siya or alagaan niya na lang yung anak niya sa bahay nila, paano yung pang bukas nila, paano yung pang bayad niya sa hospital. Katulad niya, nasa hospital yung anak niya. So itong video na to nasa November lang siya pinost, no, nung nakita ko siya. Kaya yun, sana may makatawag pansin or makapukaw ng damdamin ng mga butihin na mga pwedeng tumulong kay Tatay Rolando. Ito lang talaga yung purpose ng video na to. Sa tutusin nga po, kulay dilaw po itong video kong to, no. Ibig sabihin ho nun, wala po akong kikitain dito. Wala po, kasi kulay dilaw ho siya, no, itong video na to. So mapapansin nyo siguro kung kapag may ads man dyan na lumabas sa video ko, ay si YouTube lang may kinabang yan, kasi kulay dilaw nga po yung dollar sign sa channel ko. So talagang inano ko lang to, pinush ko lang na para kahit papaano makatulong sa pamamagitan dito, is makatulong din ako kay Tatay Rolando. Sana may tumulong sa kanya at sana makontak natin siya. So yun mga kakwela, maraming salamat sa panonood nyo. Tayo nga, sana may tumulong kay Rolando. At yun, maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta kay JG Bara at sa mga Team Biyaya. Alam nyo na kung sino-sino kayo, hindi ko na kayo isa-isahin. At ayun, mega live shoutout sa mga kakwela, mga kabiyaya natin at sa mga sponsor na patuloy na gumagabay sa akin. Thank you. And ingat kayo palagi, and don't forget to like, share, comment, and subscribe, and please click the bell button para lagi kayo updated sa mga video ko araw-araw. So ingat kayo palagi, and God bless. Bye-bye.